Hello mga inyan, ito yung MIUI 125i. Ayan, ang ganda. Ayan, nakaset up naman yan. So, tingnan mo yung cover niya, no? Iba na, no? Tapos yung shock na, iba na rin to, no? Tapos naka-rim set na siya, oh. Ayan, maliit yung gulong ang nilagay dito. Tapos sa ilalim, meron ditong filter, oh. Dati wala yan, pero nilagyan yan, oh. Guwapo. Ayan mga inyan, so. Tapos naka-display sa harap. Ayan. Ayan mga yan, so. Ito yung MIUI 125 ni ni ano pangalan mo, bro? Jonathan. Ni Bro Jonathan. Yan, sa kanya ito. Guwapo. Yan, pinasit up niya ni Bro Jonathan Bulataw. Yes. Bulataw, bro, no? Oo. Yan. Guwapo, guwapo. Yan, yan. Ayan, guwapo yan pagka-set up niya, oh. Okay, mayas, no? MIUI 125i.